is Sid and welcome back to my channel. And for today's video, nandito tayo ngayon. Nakikita nyo naman, nasa Sawangan Park tayo for today's video. Kasi ang gagawin natin ay, we're just going to witness yung ating lighting ceremony ng ating mga pailaw dito sa Sawangan Park. Kasi alam naman natin, since this is Vlogmas Day, I don't know kung ilan na itong pang Vlogmas natin, but we're going to have fun tonight kasi titingnan natin. Kasi Pasko na guys dito sa Legazpi City and we're really happy kasi nagpapailaw na siya. Ha? Nagpapailaw? Kasi nagpailaw na. Nagbibigay. Ang ating videographer ngayon ay nagsa-side comment. Si Rika. And for today's video, ayan, maglilibot-libot lang tayo. Titingnan natin yung mga lights kasi syempre para naman sa mga seedlings natin because this first week is the first week because this is the first week of December nga, diba? So syempre mafe-feel mo na talaga ang Kapaskuhan. So dahil dyan, huwag na tayong magpaligoy-ligoy pa. Tara na, punta na tayo, let's go. And syempre kasama natin ang ating friend na si Rika, ang Bicolanang Rabas. Yes. Kasama natin siya sa vlog natin, yung sa Biata. So ano ba ina-expect natin, Rika, sa ating pailaw dito sa Sawangan Park, Legazpi City? Ano ang ina-expect ko po maraming pogi. Kunyemas. Ang pinunta namin dito ay pailaw, hindi pogi. Opo. Okay, pero may nakita na ako kanina, di ba? Ay, by the way, syempre kanina nag-start na yung pailaw. Papakita natin sa kanila kung ano nangyari. Ito siya. Oh, 'di ba? Ayun na nangyari, guys. 'Di ba napakaganda? Ang daming nangyari, like ang daming tao, ang daming Santa Claus. Mga Santa Claus, may mga farol. And at the same time, meron ding mga pa-contest. May flash dance, may mob dance. With the different schools dito sa Legazpi City. And parade of lights. And parade of lights. Yun yung sinasabi ko. Oh my God. Yun ang miniwin ko, ti. Hindi palang tawag. Ano sabi ko? Mob dance. Tapos kanina nagpailaw, nag-countdown sila. Ang tagal nga, 50 seconds. Diba? Sana 10 seconds. But anyway, so para may ready ang mga tao. So nagpailaw na sila dito. So annually ginaganap yan dito sa Legazpi City. And puntahan natin yung first part na very iconic dito sa Sawangan Park. Yung Christmas tree na bilog. Bilog na, hugis, itlog. O puntahan na natin, let's go. Wow, bongga. I love it. And syempre kasama din natin si EJ Mortel. Ayan po, all the way from Kamalig, Albay. And andito din si Bading, andito si Kier. Hello po. Napakalapit naman. Magkakasama naman ang mga Bading today. So papakita lang natin kung gaano kaganda. Ano masasabi mo sa pailaw dito sa Sawangan Park? Maganda po. Ha? Ang mga akong ko sa vlog mo. Maganda kaya, ikaw ang star ng vlog ko, sis. Dahil ikaw ay napakaganda, napakakinis. Maraming salamat sa... Dali na, let's go. May mamaya mamimigay ako ng GC ng mga kinasal. Okay ka na ba, Rika? Yeah, trabaho mo na siya. Bakit? Ba't di kayo sanay sa limelight? Ngayon naman, karoon di kaya. Malapit nga naman talaga, pero... Pati mga tinga, hindi na. Bongga ka yan. Boosh! Sana ngayong Pasko ay napakaganda naman. Ay, sorry. Paghiwalay yung mga magjojowa. Pinaghiwalay! O, lilipat na tayo. Ang ganda-ganda dito, Ma'am Shi. Ang ganda-ganda.
Kasi ang daming mga pailaw-ilaw. Tapos pwede kayo magpa-picture dito. Silaw ka talaga. Yes, sila na sila para mag-Instagram and everything, o di ba? So lahat ng barkada, lahat ng mga pamilya nyo, pati mga fur babies nyo, dali nyo na dito. Maganda dito sa Sawangan Park. Ngayong Kapaskuhan, let's go. Dito na tayo sa Candyland. Candyland na tayo. Let's go. Ayun, Paris, may Candyland. Aha. Alam mo, Rika, napansin ko yung mga parang mga may sponsors siya. Meron. Di ba? Ito, Oo. from... Wait lang, iba-iba. Like iba-ibang design, iba-ibang mga sponsors. Oh, ito. Ayan siya. Philippine Institute of Civil Engineers or PICE. Tama ba? PICE. Tama. Okay, so picture tayo dito. Ganda, cute. Mga bata, I love it. Cutie-cutie. Ang kampanay, tuluyan ang gigising. So sa Candyland, ang gumawa ay ang PICE or Philippine Institute of Civil Engineers. Cute siya, tingnan nyo. Trabahong-trabaho si Rika. Siyempre invited yan. Wala akong sasabihin. Ayun, tapos na tayo magpa-picture. Ay, bongga. So next na tayo. Ay! Oh. Ay, ang kinis! Glass skin, kaso'y basag. Tempered glass with privacy. I-upload mo naman. Siyempre, i-upload ko kasi love ko kayo. O, dali, next tayo. Saan tayo lilipat? May nakalagay pala dito. Halika. Halika. Hindi yan. Sandali lang. Hulo. Sabi dito, not allowed in the park. Dog without diaper. Dog without... May diaper ka ba? So pwede ang dog, pero dapat may diaper. May diaper ka ba? Meron. Perfect! So pwede dito mag-bike, biking. Ay, not allowed pala. Tapos, bawal din ang smoking of course. Tapos liquor and littering. Littering? So ano ba ganito? Littering. Funny ka. Joker si EJ. Yung pala yung littering. Ano mga liter? Ano mga liter? Liter A. Okay, tapos na tayo doon. May snowman kanina. Ano ba yung snowman na yun? Parang mga gulong from... Snow heart. Eto, snow. Na ano siya? Snow, ano to? Ang galing naman. From what school? From Bicol University. Sa pa nga. 1, 2, 3, 4. Basa nyo naman dito. Basa nyo. I love it. Game na game sila. Thank you so much. I love it. Ayan, next na tayo. Ang ganda nung snowman na to. Ito naman ay from, saan ba to? From Pacific Mall, Legazpi. The first mall in Albay. Tama ba? If I'm not mistaken, kasi naalala ko dati mga seedlings. Ang Pacific Mall, Legazpi, yan yung mga pinag-aanuhan natin. Nagsiskate-skate. Yes. Sige, next tayo. Ay, ang ganda, oh. I love it. Rika, umalis ka dyan, magpipicture. Nagpagalitan tuloy. Ay, ang ganda. Lord ka, Rika. Paano magpa-picture ang mga matatanda ganito? Mga titas. Mga tita. Yes. Waki-dawaki. Next lipat na tayo. Paano mga tito naman, mga tito? Kainis. Gano'n ang mga tito. Doon kaya kayo magpa-picture. Doon. O, dito na. Aray ko! Okay, ready? Camera, ready? 1. Ganyan ang director. 1, 2. Direct ang kamay mo, direct. Guys, yan. Napasok. Sige, go. Ganda ng smile. At ayun na po ang mga housemates sa bahay ni Kuya. Papasok na sa bahay ni... Let's start. Ang ating, ano pa? Housemate number 1 pangalan James. Si James! Palakpakan natin. Palakpakan natin si James. Housemate number. Kumusta? Ang ganda ng house. Outside world. Homestead. Maganda. Ganda, no? I love it. Out ka na. Next. Evicted. So meron lang tayong big four. Sino kaya ang ating mananalo? Sige, next. Ate, manalo ka na. Okay, next.
Wow! Ano, ha? Jello. Jello! Palaban si Jello! Welcome to Asan ang mga the outside supporters? world! Supporters si Jello. Mga supporters mo! Mga Jello Natics! Okay. Bastos ka. Okay, next! Next! Ayun na. Ano name? Eric po. Si Eric! Oy, pala si Eric! Mga Eric, may Eric Calicious! Oh, ano masasabi mo sa outside world? Grabe, ang lamig dito, no? Mainit po. Mainit pa. Sige, go next! Ang ating first runner-up! Ay, ikaw ang first runner-up, ang name mo? Bianca po. Bianca pala si Yung boat. Bianca. Ang boat 3. Mama, papa, ate. Yung kasi walang boat. Walang pan-load. Okay, congratulations. And our big winner! Woo! Ang pangalan mo ulit? Haven? Haven! Okay, palapakan natin si Haven. Pinoy, ikaw ay Pinoy. Ano ba yan? Ang trip nyo? Next! Papasok tayo sa bahay naman ni ate. Ang ganda dito nga, Mari, sa ano. Bonjour! Maris. Bonjour! Alam mo kung ano meaning ng bonjour? Ano? Gutom na po ako. Hindi! Ang bonjour, ayan yung pinakalas na pinanganak sa pamilya. Kasi may panganay. Panganay din po. Panganay ka, pero ako hindi bonjour. Hindi ako bonjour. Alam mo ba ang bonjour? Ano? Bonjour. Bonjour. Meron pa, alam mo yung ise boxale? Halika dito. Ise boxale? Alam mo kung ano yan? Pag summer yan. Alam mo kung ano? Ice for sale. Okay, have a... Okay. Pagod ako, sis. Ganda talaga. Ano, Sis, ang ganda, oh. Wow, We're welcome here in to Paris. Paris Retiro. Pasok tayo, be. Tayo, pasok tayo sa Paris. Sa ano? Eiffel Tower. It's not croissant, it's croissant. Croissant. Ano ang croissant? Ang unang aswang. Croissant. From Paris, lilipat tayo sa Centro. Wow! Galing dito si Elsa. Some look for trouble, while others don't. I like this. 1,000 reasons. Korean. Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Let it go, let it go. Asap. To the wasteland the door. Here I stand. Let the storm rage on. Tapos, Cold never bothers me slam mo inis na. anyway. So from Paris to Centro. Napakalapit lang dito sa Legazpi ang lahat. Nag-collab po ang Shopping 101 at ang Hotel Centro. Tara, pasukin natin. Ang hiwaga. Ay, wait, nag-video pala. Sorry. Parang si Kuluna sa kulungan, sis. Oh. Ganda. Gusto ko man itry ang kabayo, babe. Pero mamaya na, may mga babies pa. Sinakala na. Last na to. Tumayong grabe naman sa gutom. My God, walang mga pera. Gutom na gutom. Ayan na dito pala si Santa Claus. Ayan o. Ayan. Ayan, ganda naman dito. From LCC naman pala to. LCC. Hi, cutie naman ni Mami. Ano yan? Sinasabi mo? If you were to judge Aha. who is the best Christmas Among the rest, yeah, Christmas decors. decor. Nako, sobrang daming mga ganda, pero for me, I would choose myself because I am the beauty in it. To look for the beauty in it. It's like Kat, it's not... Ano sabi ni Kat? To see situation with a silver lining and a golden lining. Whatever lining do you want, panty lining. And to access where we can give a spokesperson, I'd rather be.
Nakalimutan ko na. Basta ulo ko yung yung kay Pia. If I would be Miss Universe, I would use my voice to raise awareness to certain causes like HIV awareness, which is relevant to my country, which is the Philippines. I would use my voice to see situations. Nakalimutan ko. Nag-sign language lang. Ay! Dahil ko gusto si Power Junior way is shining. Push it out, somebody company. Hamparas ka rin sa iyong biyahe. Yes, tapos na tayo. Ang dami nangyari, no? Nag-enjoy ka ba, Mare? Super! Paano yung super? Nag-enjoy ba kayo? Apo. Paano yung enjoyment? Kerali ka, nag-enjoy ka ba? Yes. Paano yung enjoyment? Ay, nag-enjoy nga. Ikaw, Saan, paano yung enjoyment? Paano yung enjoyment? Na ano ako. Ay, na-out. Di siya sanay sa limelight. O sige, tayo na lang. So, dyan po nagtatapos ang ating vlog for today. Sobrang nag-enjoy kami dito sa Sawangan Park. Medyo madaming tao kanina pero medyo konti na lang ngayon. I'm really glad kasi syempre nakapag-enjoy tayo. At nakita natin yung kagandahan ng Sawangan Park, di ba? Tama, mali? Tama! O, di ba mga bading din ng mga kasama natin? So, ito na nga. So, maraming salamat sa mga siblings na nanonood pa rin ng Vlogmas 2023 ko. Maraming salamat sa support. Thank you so much. Palakpakan natin ang mga siblings. Yes, pag ilang vlogmas ko na to, hindi ko na alam. Madami na siya. So sana talaga ma-push natin hanggang 25. So yeah, kayang-kaya kasi may pera. Kailangan, correct. Oo. So anyway, so dyan po nagtatapos ang ating vlog for today. And if bago ka sa aking YouTube channel, please do not forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. And please do not forget to click that notification bell para lagi kang updated sa aking future vlogs and future uploads. So with that, see you in my next vlog. Bye!